Magandang uh, umaga po, o araw, o gabi, kung saan po kayo nando doon. Ngayon, dalawa po muli ang ating uh, pag-uusapan. Una, ay ito pong uh, napapansin natin na uh, yung rally at style ng unit team ni Bongbong Marcos Sara ay eh, ginagaya na ng kampo ni uh, ng Pink Lawan. Parang gano'n, ang tingin ko, dahil doon sa style. Mamaya, di discuss natin ito. Paliliwanag natin po. Pangalawa, ito, maganda ito. Parang bantayan. Tawagin natin bantayan. Magbabantay ang administration candidate at followers. Magbabantay din ang oposisyon dito sa gagawin nating eleksyon at saka yung counting o bilangan. So, maganda ito. Parang tao-tao ang dating. Mamaya, discuss natin yan. Pero muli, akin pong hinihiling sa inyo na doon po sa hindi pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, subscribe na po kayo and follow na rin po dito sa Mike Abe Opinions. Click ang notification bell para updated po kayo. Like and share para sa inyong mga kaibigan dito at sa abroad. Okay. Well, itong una na ating pag-usapan, napapansin ko lately. Nung una, hindi pa eh, talagang magkalayo ang style, pati kulay, lahat, galawan. Ngayon po ay... Eh, Ginagaya na ng oposisyong kilalang Liberal Party o Biclawan. Okay? Ang style ng kampanya ng team ni Bongbong Marcos sa Rado Alam niyo kung bakit? Ang original po na gumagamit sa crowd at sa stage ng kulay pula at plug ng Pilipinas ay si Bongbong Marcos. From day one, may plug na siya na winawagayway ng mga tao at ng kandidato habang ginagawa nila ang rally all over the Philippines at maging ang mga followers sa abroad plug din ng Pilipinas ang daladala dahil talagang unity pagkakaisa at uh, pagbabago uh, pagbangon muli plug ng Pilipinas ang binubuhay at dapat lang naman yun naman talaga ang kailangan pero dahil sa nakita siguro ng oposisyon na nag-click nagtagumpay sinuportahan ng mga followers at yung identity ito ay napakaganda, hindi lang sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. Aba, ginagaya na rin po ng piklawan. Kung yung mapapansin, ayoko na pakita sa inyo. Ayoko ng copyright. Ba, mayroon na din mga plug. Gumamit sila ng pink, tapos yellow, kaya pink lawan Tapos ngayon, may kulay pula na rin at green. At yung plug ng Pilipinas, ginagamit na rin nila. So, nakita mo. So, kahit anong gawin ng no, original ay eh ginagaya ng kalaban. Pero ano man ang paghahabol ng kalaban dito sa style ng kampanya ng administration party, administration candidate, ah, ay mahihirapan na talagang gumalaw at hindi na kaya. Okay, may kaugnayan man pa rin ko dito sa kampanya. Alam ba ninyo na ang hindi lang nakokopya okay, ng oposisyon sa ginagawa ni Marcos Ayun hung, ang ang grupo ho kasi ni Bombong Marcos, hindi na may make ng crowd. Kung ano ang dumating, yun ang kanila. Malaki, halos lahat malaki sa lahat ng lugar, kanila yon. Walang hakot, walang binayaran, wala hong naiiwang garbage sa kanilang mga lugar na pinag-aralihan. Yun ho yung original na hindi magawa nitong oposisyon. Ah, may sariling followers, supporters, loyalists si Marcos na kahit sa anong oras, kahit sa anong umulan, umaraw, nandun, hindi nawawala etong grupo po ng Pinklawan, eh, may basura nang naiiwan sa mga rally dahil hindi nila iniligpit. Tapos yung di umano ay eh, pinipit ng mga crowd, katulad itong huling ka, uh, rally nila sa may Pasay, pinapalabas 420,000. Ay, ang estimate ng pulis, 80,000 lang. Eh. Parang yung sa Cavite, eh. Ang estimate ng pulis, mas mawaba sa sinasabi ng mga nagrally. Doon sa Bulacan, ganon din. So, doon lang humagkaiba. Ha? Yung bongbong sa Raduterte, rally, walang fake crowd, walang fake na estimate kung ano yung nandudun, yun talaga yun. Okay, pwede po kayo mag-comment, react sa bagay na yan. Pangalawa na ating pag-usapan na itong bantay kontra sa bantay. Ano kung bakit? Before, during, and after ng eleksyon. Ah, yung, yung before, yung two days or one day before election Tao-tao na yan. During election tao-tao rin. After election counting, tao-tao rin. Ibig sabihin, yung bantay, yung administration candidate, Bongbong Marcos Sara team, boluntaring magbabantay sa mga presinto, munisipyo, city hall, kapitolyo, ang mga followers nila para siguraduhin ang vote nila hindi mawawala. Aba, ito rin ang gagawin ng oposisyon. Magbabantay din sila, baka daw sila madaya. <laughs> ang feeling nitong oposisyon, madadaya pa sila. Samantalang pag ang pinagbabasihan ay yung crowd, at saka survey ay milya-milya ang layo. 58% compare sa wala pang kalahati nung uh, kay Marcos at Sara yung pigos nitong humahabol na kandidato. Ganun pa man, karapatan naman nila. So, ibig sabihin, kung pa, paano ito kontrol ng mga autoridad ng Comelec, mukhang election day, counting, ay mapupuno ng tao ang mga presinto. Walang uuwi. Magbabantayan sila. So maganda naman ito dahil yung interest kung papaano pangalagaan yung boto ay mapapa, mababantayan. Tama yan. At tingnan natin kung papaano. So magbabantay sa lahat ng lugar ang magkabi ng panig. Ito yung dapat bantayan din ng mga autoridad dahil baka magkainitan. Huwag naman sana. Ako po'y nananawagan sa ating mga mamamayan dahil tayo eh, isang bansa, tayo lahat mga Pilipino before, during and after election lalo na sa counting maging mahinahon po tayo kung ano man po yung mapapansin na something o pagkakamali o kung ano man, huwag daanin sa emosyon. Daanin po sa tamang proseso, ilapit sa mga autoridad, like comrade, mga teachers, kung ano, para marasolba. Huwag kaagad magiging mainit na magiging dahilan para maging mag-away. Kasi kung magbabantay ang magkabilang panig, dikitan niyan eh. Napakaliit ng mga presinto, napakaliit ng mga bayan. So dikitan yan. At yung kantsawan ah, bulihan, abay diyan po nakakaroon ng away. Kaya, karapatan po ng Marcos, Sara, Duterte, followers, Marcos Loyalist na magbantay. Yung opposition at iba pang kandidato, karapatan din. Pero kung paano nilagawin yan sa isang makatao, mapagmahal sa bayan, pagkakaisa, at maayos na pagbabantay sa eleksyon, dapat po mangyari yun. Kasi, ang magandang balita, mula ng Pebrero hanggang ngayon, ayos naman ang eleksyon. Walang away na... Pisikal. Eh, pero pagdating sa election at sa kabilangan, dyan hindi maiwasan kasi kantsawan yan eh. Magka, mayroon talagang mamimikur at magkakapikunan. So, palaala lang natin. Magbantay lahat, karapatan ninyo. Pero mukhang ito ang mas magandang bantayan din ng mga media, katulad ko at na marami pang iba. At social media, ito election day at yung counting. Mukhang ito yung makulay sa all over to saan mang lugar. Kasi nga may kanya-kanyang interest, kanya-kanyang proteksyonan ng kailang mga kandidato local man o national. So talagang uh, napaka-exciting, napaka parang hindi naman tension, parang kaabang-abang talaga itong ating political exercise. Pero manaig pa rin po ang katahimikan, pagmamahal sa bayan, okay, para huwag ho magkaroon ng masyadong personal ang isyong political na ito. Maraming salamat muli. Magandang araw o gabi sa ating lahat. God bless.